Dua na, di. Magising ko. Tingnan ko na pati. Episode. Yeah. Yeah. Ito na yung tabo mo. Nakakamit daw. Mali. Wala, Amanda. Kabanga na. Ha? Kabanga na. Eh, nagit mo sa na. Pero, nasada na naman na nagmahal. Wow!
Oh. Daga? Ano yan? Sukli. Ayan. Pupunta na yan. Nakapulot ito din. Taon natin ang taon. Ay, pag ano to, sabihan mo, kasi nga, pag mga alis na gano'n na, baba na. Wala, nakakarating yun, no? Mga bayan. Ano pala yan? Ano nga pala yan? Nawasara yun. Tay, ang inat na presidente. Wala. Hinalda.